Hello guys, this is me, ARKIdose. So for today, tuturuan ko naman kayo kung paano mag-mirror. Mirror is same lang din siya ng flip. For example, this one, sofa, ay 3-seater sofa. Gusto mo siyang gawing i-mirror pababa, gano'n. For example, ang mirror kasi, minsan kasi diba, para hindi babaliktarin mo yung isang object. Kunyari itong sofa. Kahit i-rotate mo siya, i-rotate mo siya. Or parang, kahit ito, ganyan. So, pwede mo siyang i-mirror, itong sofa na to, ng pag ganyan. So, anong shortcut ng mirror? MI lang. MI. So, type nyo M and I. Then, enter our space. Then, yan, ganyan. Magiging ganyan itsura niya. Kung gusto nyo naman, pag gagawin siyang pababa, yan lang. Kunyari, gusto nyo ulit ibaliktad. MI, to space, and then, yan. So, babaliktad lang siya. Left or baba, ganon. Kahit pa siya. Ito din. Gusto nyo baliktarin. I-mirror siya. Mag-iba na yung ano niya. Pakanan na siya o pakaliwa. Depende sa'yo, pababa. Or babaliktarin mo siya ng pababa na ganyan itsura. Ganun lang. Minsan kasi may mga object na kahit i-rotate mo, yung gusto mo maging side niya na hindi mo makukuha basta ng rotate lang. So, madalas mirror natin siya. Mirror lang. MI and then space or enter. Yan. Tapos select nyo yung object. Then enter ulit. Tapos o kaya kahit unahin nyo nang i-click yung object, tapos MI na lang. Tapos specify the first point of the mirror. Then, yung isang point, kahit saan ang point. Tapos, itututok nyo lang itong ito yan, yung dash line na yan. Kung saan yung gusto maging itsura niya. Pag ganyan ba, bababa, ganyan, pag ganun. Tapos, then click nyo lang erase source object, yes or no. Pag yes, yung pinaka pinagkuhanan mo na object, madi-delete. Pag no naman, syempre, pag N lang ang type nyo kapag no, Y kung yes. So, N, nandun pa rin siya. Mag-i-stay siya. Okay? Mare-retain yung original. Then, yung na-mirror na ito. Lang. So, thank you. And, sana makatulong sa inyo. And, panoorin nyo na lang yung iba kong AutoCad tutorial na mga pang beginner. Yun lang. Thank you.